What's up guys? Welcome back to my channel. So ngayon, dahil na summer ngayon, pupunta kami ngayon sa dagat. Kasi gusto kong maligo kasi sobrang init. Dahil diop ko naman ngayon. So before that guys, binabati sa ako pala ng kauban ako diya mga Bisaya. Hello sa iyong tanan mga Bisaya. Then sa lahat ng mga Tagalog at lahat ng OFW nga nasa ibang bansa, hello po sa iyong tanan. So tara guys, samahan niyo po ako doon sa dagat magpalamig. Tara! So dito guys, sobrang ganda talaga dito, sobrang lakas ang hangin, sobrang lamig ng tubig kapag ikay naligo dito. So talagang lahat ng stress na yung nararamdaman guys, talagang mawawala yan. Ayan, yung dagat guys. I can feel your energy pulsating down my spine. I am not the enemy. No need to run and hide. No, no. As the night draws near, we are animals of fear. Feel so cold inside my head. And as the sun comes up, we are always out of luck. There's no room for us here. It's a cold running around. It's a cold running around. It's a cold running around. Helps us make each other's highs. It's a cold running around. It's a cold running around. Wang, wang,
Hello guys, so yun, andito na po ako ngayon sa aking bahay. So pasensya po kayo na guys kung naputol ang ating vlog kasi nag-burn out kasi ang aking camera. So ngayon, before ko tapusin yung video na to, at ako'y magpasalamat po sa inyo sa inyong pag-support, sa inyong pagtitiwala, sa inyong pag-like, comments, at subscribe sa aking channel. So ngayon guys, lumabot tayo ngayon sa 500 subscribers. Palakpakan! So maraming salamat po guys sa pag-support, sa inyong pagtiwala guys. Kung wala kayo, hindi ako makarating sa ganito subscribers, kaya hindi ko siya umabot ng 1,000, pero ako pasalamat po sa inyo kasi umabot ako sa half subscribers guys bago mag 1,000. So maraming salamat po sa inyo at sa mga bago dyan sa aking mga channel. Subscribe na kayo sa aking channel at comment na kayo sa baba. So ayan guys, abangan nyo aking susunod na video at ituturo ko sa inyo kung paano kunin yung 500 subscribers in just 1 week. So abangan nyo guys. So i-click nyo lang yung notification bell and subscribe kayo sa aking channel and para ma-update po kayo sa aking next video na i-upload dito sa YouTube. So yun lang guys, bye bye and God bless.